Ang plan. Do I really should ba? Hindi ba pwede? Gusto ko lang talagang gawin. Gusto kong magkagulo ang Nueva Esperanza. Gusto kong bigyan ng problema si Paula. I want her to feel so bad that she can't save everything. Hindi sa natin. Bida siya. Grabe naman natin. Hindi pa nga tayo nakakalimutan sa nangyari kay Melo Sandy. Kasi wala kanina yun, nakaka naman yung bagong Melo natin. Pero kung wala ko siya magawa, wala ko naman yung gulong ng inspiration.